Isang mainit na pagbati mula dito sa lungsod ng San Juan at sa aming pagbabalik dito sa loob ng The Arena. Ating mapapanood ang ika-4 na matchday ng Shakey's V-League Season 13 Open Conference. At sa ating unang bakbakan, mapapanood natin ang Baguio Summer Spikers na nagnanais na makamit ang kanilang unang panalo ngayong araw at ang kanilang makakaharap. Ang Air Force, Philippine Air Force Jet Spikers 1-0 ngayon sa team standings. At pagkatapos ng laban na yun, mapapanood natin ang 1-1 Lawag Power Smashers na haharap naman sa team na nasa tuktok ng team standings, ang 2-0 Pocari Sweat Lady Warriors. Mabuhay Pilipinas at maraming salamat po sa inyong pagtutok ngayon sa ABS-CBN Sports and Action. At pinabati din po namin ang lahat ng aming mga kababayan watching sa HD sa Sky Cable Channel 166 at sa mga nanonood sa pamamagitan ng live streaming via the website sports.abs-cbn.com/livestream/VLeague. Ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas, and I'm very happy to be reunited today by the very lovely ladies of our ABS-CBN Sports and Action broadcast team. To my left, Andrew Mulyakanda, at syempre, si Janine Choi, ang ating courtside reporter. Hi girls, good to see you again. Hi Anton, welcome back. Yes, I'm very happy to be back. Very happy to be part of the Shakey's V-League at maganda ang ating bakbakan ngayon, and Janine, sapagkat mapapanood natin ang Philippine Air Force na susubok na mapantayan ang kartada ng Pocari Sweat sa unang bakbakan. Tama yan. Of course, sinasabi nga natin, lahat ng games natin dito, exciting yan at inaabangan din ng mga tao. Palaging may bagong ipapakita itong mga teams natin na kasali dito sa season na to. At nakita nga natin sa unang bakbakan ng Philippine Air Force, nanalo sila kontra sa isang star-studded na Bali Pure Squad. At Janine, nagpakitang gila sa laban na yon ang 6'3" na si Del Palomata. Tama, Anton. Actually, kahit star-studded at andun yung mga sikat na former players ng atin na katulad na lamang ni Charo Soriano, Ella De Jesus at Amy Ahumiro, talagang hindi nagpatalo tong si Del. In fact, imbes na ma-intimidate siya, pinakita niya na kaya niya mag-intimidating factor sa harap ng net. In fact, she even scored 16 points at 10 doon ay galing sa atake. Well, kung 6'3" ka naman, dapat may pakita mo ang iyong dominance sa net. Ano pa nakita mo sa bakbakan na yon? Philippine Air Force obviously has some good players as well. Gaya ng dating nag-champion para sa UST, sa UAAP, ang dating team captain nila na si Judy Caballero. At syempre, nandyan rin ang kanilang setter na si Wendy Ansemana. Well, I think itong koponan na to, alam naman natin at obvious from their lineup, they're a team of veterans. So talagang yung experience, makikita natin yan siya. And they can only get better as our games progress at makikita natin din ang maganda nilang ipapakita pagdating sa opensa. Ang tanong lang dyan is how consistent they will be throughout this conference. Yun, and Janine, ang ating aabangan as we move along dito sa Shakey's V-League Open Conference, the 13th season of the league. Janine, ang mapapanood din natin dito na makakaharap ng Philippine Air Force ay ang Baguio Summer Spikers. We're looking at the team standings right now. Baguio hindi nanalo sa kanilang unang bakbakan. Air Force naman, gaya ng sinabi ko kanina, they are hoping to go 2-0. Malaking challenge, Janine, na bumiyahe mula Baguio hanggang dito sa San Juan Arena. Hindi biro yun. Actually, totoo yan, Anton. I myself journey through that every day from my house to TAF. It takes me 2 hours. Wow. Babalik 2 hours ulit. So, what more from Manila to Baguio than Baguio to Manila? In fact, nung Wednesday nga daw, 2 a.m. na sila nakarating ng Grabe. Manila. Tapos after ng laro nila, bumalik na naman sila sa Baguio dahil ang ibang mga players nila ay nagpa-participate sa isang intercollegiate league na andun sa Baguio. Pero unbelief din tayo sa ginagawa ng koponan ng Baguio dahil maski nasa Baguio sila, pinapakita pa rin nila ang kanilang desire na makasali dito sa Shakey's V-League. So definitely, and it just goes to show their love for volleyball. Dahil talagang hindi biro yung biyahe na kinuwento sa atin ni Janine kanina. Ibang level ng pagod yan. Well, this is the 4th day of our tournament. Marami na tayong nakitang exciting plays sa unang 3 laro ng ating tournament, di ba, Janine? Tama yan. Actually, opening pa lang, ang dami ng exciting things na nangyari. Kaya naman, kinumpul-kumpul namin to at we got the best of the best. So let's watch this. Narito na ang top 10 plays sa Shakey's V-League 13th Season Open Conference. Simulan natin sa number 10. At Aiko Ordas soars for the kill sa kanilang combination play. saka, tignan mo, veteranong-veterano. Sa number 9,
Palo ulit si Tapos ang set. Salamat sa depensa ni Risa Sato at Jasmine Abor. Close the door. Sa number 8, muling bumanat ang veteranong setter ng Power Smashers, Chi Saet, sa kanyang textbook backset to my pad. Pat. Nails. Sa number 7, umarangkada ang kapitana ng Lady Maroons sa kanyang perfect spike. Practice, ano? Sa number 6, Sports lang po ang i-beat ninyo at nagpakitang hila si Amy Ahumiro ng Team Bali Pure sa kanyang block kill. Coach Ronnie. At yun ang naging puwersa rito ng Bali Pure. Sa number 5, Pero naabangan Caballejo. pumataw si May Ann Pantino sa kanyang game-winning kill. Walang duelo-duelo. Saka nakita mo yung butok ng palo. Eksakto yung lakas. Sa number 4, umupo sa ere si Shola Alvarez with a textbook spike. Single block lang that time si Alvarez ni Gisa. Sa number 3, Nagiging script kahapon. walang sagot ang depensa ng Baguio Summer Spikers sa pinakawalang bomba ni Graziel sa kanyang killer spike for the win. Sa number 2, Anong klaseng nagagawa ng oponent, libreng putos binibigay. hindi napigilan ng Kokari Lady Warriors ang malakas na atake ng Tower of Power ng Lady Bulldogs. Sa number 1, tinuldukan ni Elaine Casilag ang 5-setter match kontra Lady Bulldogs sa isang service ace for the win. Dalawang pagkasunod para kay Elaine Casilag talaga naman. Alam mo, Anton, at ang kagaya nga ng sinabi ko kanina, opening pa lang ang dami ng excitement at action na nangyari dito sa Shakey's Team. Kaya naman, let's stay connected to pamilya at i-tweet nyo kami sa @ABS-CBN Sports and use the hashtag SBL on ABS-CBN. At dahil na rin dyan, i-follow nyo na rin kami @Janine Choi. At Anne Remulla. Siyempre, ang aking Twitter handle ay si @MrPureBusiness. Grabe si Janine, ibang klase na talaga. Hindi lamang nagbibigay ng mga mahalagang reports para sa atin. Nakakasama na rin natin dito sa panel. Oo nga. Ibang klase talaga. At Janine, mamaya makakausap niya mga kapamilya, ang mga team captains at mga main players ng bawat kupunan. Kaya sa aming pagbabalik, abangan pa ninyo ang iba pa naming pag-uusapan. Pag-uusapan natin ang mga naging huling bakbakan ng dalawang kupunan na ito, Baguio and Philippine Air Force. Pero bago yan, subukan muna natin na pakinggan ang may init na tuktok ng ating kasamang si DJ Sanya or DJ Sun Ninja. Huwag po kayong alis. Magbabalik po ang Shakey's V-League Open Conference dito sa Season 13 ABS-CBN Sports and Action. Dahil sa kanya, ginaganahan na ang lahat ng mga fans na nandito ngayon sa arena sa lungsod ng San Juan para sa aming exclusive ABS-CBN Sports coverage ng Shakey's V-League Season 13. Maraming salamat muli sa pagtutok. Anton Rojas kasama si Anne Remulla Kanda. At Anne, silipin natin ngayon ang mga numero para sa matchup na ito sa pagitan ng Baguio at Philippine Air Force. Well, of course, very interesting ang makikita nating numero. Yung isang team na makikita natin, ang Philippine Air Force, currently ranked number 3 yan. Nakita natin yan kanina. Samantala naman ang makakatunggali nila ay ang Baguio. Still looking for their very first win. Currently ranked number 7. At syempre, pag titignan natin skill-wise, as we take a look at the numbers binanggit natin kanina, if we will focus on the key things na kailangan na ma-focusan at ma-overcome nitong Baguio going up against Philippine Air Force, nandiyan ang blocking dahil kita naman lamang na lamang dito ang Air Force. Andyan din ang services na kailangan maganda ang reception ng Team Baguio kontra sa Air Force ngayong laban na ito. At syempre kanina nakausap ko nga ang kanilang head coach na si Jasper Jimenez at sinabi na sa akin na service daw ang kanilang strength at they have to work on their defense, hindi lang sa taas ng net
pati ang kanilang floor defense. At nabanggit ko nga kanina ang isa sa mga players na dapat natin bigyan ng pansin dito sa Philippine Air Force ay ang dating UST team captain na si Judy Cabalejo. Maganda ang kanyang pinakita sa kanilang panalo kontra sa Bali Pure. Oh, definitely. Itong si Judy, nasubaybayan natin ang kanyang volleyball career. We've seen her grow throughout the years and yung performance na nakita natin sa kanya just goes to show how experienced and how she's really a veteran pagdating sa paglalaro ng volleyball. 13 points ang naitala ni Judy Cabalejo sa laban na yon, pero 4 actually ang naka-double digit scoring sa kanilang bakbakan kontra sa Bali Pure na nagtagal ng 4 na sets. Del Palomata led the way with 16 points. But we were mentioning Judy Cabalejo at kanina nakausap nga ng ating kasamang si Janine Choi. Itong si Judy, pakinggan natin ang kanilang pinag-usapan. Anton at Ann, kasama ko ngayon ang opposite hitter ng Philippine Air Force na si Judy Ann Cabalejo. So Judy, sabihin mo naman sa amin, after a big win against Bali Pure, ano sa tingin mo ang mga bagay-bagay na kailangan nyo pang i-improve bilang a team? First, yung service receive namin. Kasi doon kami nakulangan din last game namin sa Bali Pure. Nung second set namin, nawalan talaga kami ng receive. So, nahirapan kaming kunin yung set na yon. At ngayon naman na going up against Baguio, may factor ba na galing kayo sa panalo at mas veterano at mas may experience ang inyong koponan? Pinagandaan lang talaga namin lahat ng team na kasali dito sa V-League. So, lahat lang ng tinuro sa amin ng coaches namin sa training, mga play, kailangan lang talaga na i-execute namin, tsaka magkaroon lang talaga kami ng magandang receive tsaka depensa. Makakaya naming matalo yung Baguio. Maraming salamat Judy at good luck sa laro ninyo mamaya. Back to you, Anton at Ann. At mukhang focus na focus itong si Judy Cabalejo para sa bakbakan na to. At nabanggit ko rin kanina na 4 na players mula sa Philippine Air Force ang umabot sa double digits sa kanilang laban kontra sa Bali Pure. That's right. Siyempre, yung mga pangalan na babanggatin natin dyan, si Tapik, si Cabalejo is also there. And ang daming veterano rin kasi dito sa lineup na to na paghuhugutan talaga ng puntos ng Philippine Air Force. Now, syempre hindi rin makakapuntos itong mga top scorers nila if not for the services of Wendy and Semana na nagkaroon ng 47 excellent sets in their last match. Alam naman natin ang kakayahan ni Wendy Ann Semana na naglaro para sa FEU ng 5 taon sa UAAP at nag-champion pa sa kanyang huling taon under head coach Nes Pamilar. Ito ang mga numero ni Del Palomata na nanguna para sa Philippine Air Force. Kaya naman syempre naging madali para dito kay Del Palomata to score 10 attack points dahil sa magandang sets ni Semana. She also scored 5 service aces at naka-block din at the net. And that's the strength of Air Force. Talagang malakas ang kanilang defense at the net. Talagang grabe ang distribution na pinakita ni Wendy Ann Semana at makikita natin ang mga tumulong kay Del Palomata, Judy Cabalejo, Josimer Tapik at si May Ann Pantino na naka-double digits din. That's right. Tingnan natin ang kanilang numbers. Ito yung importante yan, Anton, and we always say that because it's a team sport. It rotates all the time. Kailangan hindi lang isa o dalawa ang pumupunto sa isang koponan. And that's where the support really comes in. And ito yung numbers ni Cabalejo and the likes of Tapik as well. Both scoring double digit in that match. Andyan din si May Ann Pantino also scoring 10 points. At susubukan nila na mapantayan ang Pocari Sweat with a win today against Baguio na determinado na makabawi sapagkat natalo sila sa kanilang unang panalo dito sa tournament na ito kontra sa Iriga. That's right. At yun ang pakaabangan natin ngayon, Anton, because in this match today, ang makikita natin dyan, paano bababawi ang Baguio? On the other hand, on the other side, ito na mga Philippine Air Force, definitely sinabi nila, pinaghandaan nila lahat ng kupunan. So I can't wait to see what kind of game they will deliver today. Well, let's take a look right now at kung paano ang naging takbo ng bakbakan ng Baguio kontra sa Iriga. Isang kupunan na bumiyahe rin mula Camarines Sur. Uso ang biyahe ngayon sa yung pagod, dapat hindi iniinda nito mga teams. And yun ang nakita natin sa Team Iriga, kahit bumiyahe pa, nakuha nila ang panalo in straight set. And it was a bit of a struggle para sa Team Baguio nitong larong to. Maaari nating sabihin na first game jitters, pero iba rin naman talaga siguro, Anton, ng pakiramdam kung maglalaro ka at medyo may pagod. May halong pagod yan. And if you take a look at the numbers, you'll see that Iriga actually led across the different skill departments
At ang naging masama pa dito yung Team Baguio, marami ring na-commit na errors in this match. Tama ka, Ann, at medyo cold start nga ang nangyari dito sa kuburan ng Baguio. Nakikita po ninyo ang kanilang team captain na si Shan Chuchia na nanguna para sa Baguio. Siya ay nakapagtala ng 12 points at sinuportahan siya ni Melay Dixon na naka 8 points naman. At syempre sila ang pakaaabangan natin ngayong hapon na ito to see if they can deliver or maybe even top yung kanilang naipakita. Of course, dahil kailangan nila ng panalo ngayon. I think ang expectation ng coaches dito, bukod sa kanilang dalawa na matop nila yung nagawa nila last time and even the others to also contribute. Well, kanina nakausap rin ni Janine, ng team captain ng kupunan ng Baguio na si Shan Chuchia. Pakinggan natin to. Anton at Ann, kasama ko ngayon ang kapitana ng Baguio Summer Spikers na si Shan Tsuchiya. So Shan, ano sa tingin mo, may apekto ba yung pagbiyahe niyo mula Baguio hanggang Manila tapos pagkatapos ng laro niyo, babalik na naman kayo ng Baguio? Oo naman. First and foremost, yung fatigue talaga yung kalaban. And at the same time, may mga laro yung mga collegiate namin sa Baguio. So kailangan ng malaking adjustment in terms of yung health, no? Yung energy na kakailanganin namin sa laro. So kami nga kanina nagbibiruan kami sa biyahe. We were saying mas importante ang tulog sa kain. So yun yung isa sa adjustments talaga na kailangan namin harapin. So matapos niyo matalo ng first game niyo, ano sa tingin mo yung biggest learning na natutunan niyo from that game? The team is still a potential team. So maraming mga bata, maraming mga bago. Ang isa sa learnings na tumatak sa amin talaga is self-confidence. Na kaya naman, yung biruan na lang namin na nakikipaglaro nga tayo sa kung kani-kanino. We were giving it our best. Bakit ngayon parang naninigas tayo? So unang-una talaga sa lahat, kailangan namin ng self-confidence sa sarili namin, sa mga kasama namin, sa talent na binigay sa amin so that we could give our best in every game that we have. Na we should think that matalo man o manalo, at least you've given your all na walang regrets pag tulog mo sa gabi. Tama nga naman at maraming salamat at good luck sa game ninyo mamaya. Back to you, Anton at Ann. Well, hindi rin biro ang 250.9 kilometers na pinabiyahe ng Team Baguio para makalaro dito sa Shakey's Bilig. But they are here at gusto nilang makabawi matapos matalo sa kanilang unang laban. Definitely, yun yung kailangan nilang ma-overcome. Kailangan nilang makasanayan talaga yung paglalaro kahit tagtag yung katawan mula sa biyahe. At pagkatapos ng ilang sandali, magsisimula na po ang ating bakbakan. Kaya iniimbitahan po namin kayong lahat na makisali sa aming discussion. Tweet us at ABS-CBN Sports at gamitin ang hashtag SBL sa ABS-CBN. Sa aming pagbabalik, magsisimula na po ang ating laro. It is Philippine Air Force versus the Baguio Summer Spikers with the beats from DJ Sanya. International referee. Second referee, Mr. Hamir Abenales, national referee. Let's call on our starting lineup from our Summer Spikers of Baguio. Let's start off with their team captain, number 9, Christian Chutia. Number 3, Cherry Atuban. Number 10, Carmela Dixon. Number 11, Anna Colleen Rossi. Number 13, Nicole Brielle Goyguyon. And number 14, Marianne Atuban. Libero, number 4, Shelo Marcel Abelia. And sitting in as head coach is Miss Giselle Agudia. Introducing our Jet Spikers of the Philippine Air Force. We start off with jersey number 6, Airwoman Second Class May Ann Pantino. Team captain is number 7, Airwoman Wendy Ann Semana. At number 9, Del Palomata. Number 11, Airwoman Second Class Judy Ann Caballejo. Number 12, Airwoman Second Class Joy Gazelle Cases. And number 17, Airwoman Second Class Josimer Tapik. Libero is Airwoman, number 1, Airwoman May Denise Crisostomo. Head coach, Technical Sergeant Jasper Jimenez.
This is match number 7, season 13. Maraming salamat muli sa pagtutok sa aming exclusive ABS-CBN sports coverage ng Shakey's V-League Season 13. Nabanggit na nga namin ni Ann ang mga players na dapat natin bigyan ng pansin dito sa bakbakan na to. You see the starters on your screens, but what about the matchup between these two coaches? Sa Philippine Air Force, first-time coach Jasper Jimenez, dating head coach ng Philippine Air Force sa men's division. Ngayon naman ang women's team ang kanyang hawak. Isa siyang alumnus ng Adamson University. 4 na taon siya naglaro sa UAAP. At sa kabilang panig naman, ang kanilang head coach, ang head coach ng Baguio na si Clarissa Tolentino, back with the team today sapagkat meron siyang klase sa grad school. She's a class instructor. So tumatayo bilang head coach ngayon ang kanilang assistant coach na si Giselle Agudia. Here we go. Shakey's V-League Season 13 sa ABS-CBN Sports and Action. At ang Baguio, ang unang aatake, nakapuntos agad. Itong si Mary Ann Atuban. At alam ng Summer Spikers na importanteng makauna dito sa Philippine Air Force para mawala na rin yung pressure na kung sila yung maghahabol ng maghahabol. Actually, nakausap ko ang team captain ng Baguio kanina na si Shan at si Shan Chuchia, at sinabi na sa akin na si An Atuban, ang una nakapuntos dito sa laban na to, ang isa sa mga players na ina-expect nilang mag-step up dito sa tournament. Definitely, kailangan ng suporta kasi in all rotation, somebody should be scoring the points. Pero kanina Anto nabanggit nila during the pregame, bukod sa pagkatagtag sa biyahe, they also need to adjust to the fact na may iba pang liga rin nilalaroan yung iba nilang players. So, iba rin talaga yung pagod. Nakwento nga sa akin ni Shanjo Chia kanina, they left Baguio 10 p.m. last night and arrived in Manila 2:30 a.m. kanina. Ooh, and that's why she mentioned during the pregame interview, mas importanteng matulog Anton kaysa kumain. Ako, gusto ko pareho. Ako rin. Panoorin natin itong replay na ito. Nice drop ball there by An Atuban. At si Del Palomata na nanguna para sa Philippine Air Force, pumalo sa gitna. Back set para kay Judy Cabalejo, popped up by Chuchia. Kanino pupunta ang bola? Balik sa Air Force. Back set na naman para kay Cabalejo. Chuchia was there to pop it up from the back row. Atuban, wala pa rin. Ang pinakamahabang rally dito sa match na ito. Pero ang puntos mapupunta dito sa Baguio. Baguio off to a good start. Hindi kinailangan masyado ng ganong kahabang tulog, ano? Hopefully they get to maintain itong kanilang momentum. Palomata, tinapik ang bola papunta sa kabilang panig. Drop ball. Nandun si Crisostomo. Back set na naman para kay Cabalejo. Judy Cabalejo using her smarts sa pagkakataon na iyon. Punta muna natin si Janine Choi para sa report na ito. Anton at Ann, para sa standout player ng huling laban ng Philippine Air Force na si Del Palomata, sinabi niya na isa sa kanyang pre-game rituals ay ang pakikinig sa kanyang paboritong kanta. At siguro nagtataka kayo kung ano ba ang pinapakinggan niya bago magsimula ang laro. At yun ay ang mga OPM love songs at ang mga bumibirit na kanta ni Mariah Carey. Sinabi niya na kapag pinapakinggan niya ang Always Be My Baby ni Mariah, ay talagang nakakalma at nai-inspire siya lalong maglaro. Alam niyo ba na nagkwento sa akin ang tubong akla na si Del na masayang-masaya siya dahil unang beses pa lang niyang maglaro sa liga na ganito kalaki kumpara sa mga sinasalihan niya matapos niyang ma-recruit sa La Salva Colod noong nasa kolehiyo siya. Balik sa inyo, Anton at Ann. Maraming salamat, Janine. Ako gusto ko makita na mag-sample itong si Del Palomata ng kanyang Always Be My Baby ni Mariah Carey. At yun na, it relaxes her, it inspires her. I wonder, pag ginawa ko rin kaya yun. Sana magka-feature tayo niyan. Pero ngayon, sinasampulan ni Del Palomata ng mga middle attacks ang Baguio dito sa laban na to. Service, Cabalejo. Dalawang magkasunod na puntos na naitala ng Philippine Air Force. Cabalejo, rotation error dito para sa Baguio. Summer Spikers. Ito yung gusto sanang iwasan ng Summer Spikers. They had a good lead, a good start. Cabalejo. Pero nagpabaya at ito nga, nakapunto sa Air Force. Napako sa Atuban wow! through the block. Nakalusot sa Eyeball. single block ni Del Palomata. Itong si An Atuban.
Service number 14. Hindi nagbiro itong si Shan Chuchia na talagang magsistep up itong si An Atuban. Semana, nino pupunta? Ay Caballejo na naman. Chuchia. Caballejo. Cases. Going Cases, cross court. corner pocket. Nahanap ang kanto. 6-5. Jets Spikers on top. Bigyan natin itong replay na ito. Nakikita natin si Wendy and Semana. Talagang ini-involve ang mga kakampi dito sa loob ng volleyball court. It's always good na maganda yung distribution ng setter. It makes the plays less predictable at yun nga, evenly distributed, no? Ikakaroon ng chance sa bawat isang Too far to puntos. reach for Chuchia. 7-5. Miscommunication doon sa pagitan ni Cherry Atuban at ni Shan Chuchia. Service, Cases. Cases will serve it up para sa Philippine Air Force. Sino ang kanyang ita-target? Target niya si An Atuban. Joust sa itaas ng net. Shan Chuchia, pinalo ang bola. Caballejo, binigay kay Semana. Pantino, And Pantino off the with the block. kill. First technical timeout, 8-5 Air ang Force, ating talaan. 5 Philippine Air Baguio. Force lamang kontra sa Baguio. Ito po ang Shakey's B-League Season 13. Let's. Wait, let's. Let's all go to Shakey's. Let's all go to Shakey's. Making good times, great memories with fun. Family pizza and you and me. Let's all go to Shakey's. Kaya naman pala ganadong-ganado ang mga fans dito sa The Arena sa lungsod ng San Juan. Nandito si DJ Sanya Smith or DJ San Ninja. Well, pati tayo dito actually. Pinipigilan na lang natin yung sarili natin. Pero yung mga tao doon kanina nag-e-enjoy din sumayaw. At pag uminit na ang aksyon, sigurado ako mapapatayo na ang mga fans dito sa loob ng arena sapagkat umiinit na rin ang laro ng mga main guns ng Philippine Air Force. Pantino, Joy nakascore Cases, kanina. the service zone. Judy Ann The Caballejo, the nakascore Jets rin. Spikers. At maraming salamat sa lahat ng mga nagtitweet. Si Denise Galiste, Go Team Baguio, Tuban Sisters, It's always Sherry good. at si Anan. Yes. Ito naman si Bong Bayumbong. Sabi niya, let's go SVL on ABS-CBN. You're entertaining and cheering up our weekend. Siyempre, what a good way to spend talaga and start your weekend, ano? Enjoying volleyball action. Sabi naman ni Leila Daduyo, Air Force versus Baguio. Go Air Force! Chuchia. Thank you so much, Corner Leila, sa pocket. yung pagtutok 6. dito sa aming Shakey's V-League coverage sa ABS-CBN Sports in Action. And kanina nag-uusap tayo, you actually played sa kauna-unahang Shakey's I don't know if it's a good thing or a bad thing that you mentioned that, Anton. Baka nagbibilang na yung mga tao, ilang taon na yung nakalipas. Pero how good does it feel and after all those years, kasi nagsimula ito 2004, ngayon bahagi na, nagsanim puwersa na ang Premier Volleyball League ng Pilipinas at syempre ang ABS-CBN Sports in Action. Of course, very, very exciting. Yun nga, tulad nung nabanggit mo, nagkaroon ako ng pagkakataon. I had the privilege of playing in the very first Shakey's B-League. Maliit pa lang, karamihan ng nanonood, yung mga magulang namin, kaklase namin, mga kaibigan namin. But eventually, as that season progressed, may mga ibang tao na. It's gaining following. But, you know, where we are now, talagang nakaka-excite. Ang dami rin nating nakikitang new talents here in this conference in particular. Meron tayong ibang teams from outside of Manila. So it's good to see this progress in volleyball. Katulad nitong Baguio, nagkakaroon sila ng exposure dito sa ABS-CBN Sports in Action National TV exposure Live. Diba? So, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta dito sa laro ng volleyball na patuloy na umaangat dito sa Pilipinas. 10-7 ang ating talaan, lamang ang Philippine Air Force, and Cherry Atuban is able to get her drop ball through. For her summer spiker. Panoorin natin muli.
that. You gotta play smart. Kahanap siya ng Team captain. oportunidad na makapuntos. Chancho Chia, ang team captain ng Baguio. If you're wondering kung saan niya nakuha ang kanyang Caballero, apelido na Chuchia, cross-court she's shot. actually half Japanese. Ang kanyang tatay na si Noburo is from Tokyo. Ang kanyang nanay naman na si Rizalin is from Pangasinan. Yan. Kaya Chuchia ang kanyang apelido, half Japanese. Itong si Shan. Semana, backset na naman para kay Caballero. At parang paborito ata ni Semana yung backset para kay Caballero. Kanina pa yan eh. So far, gumagana para sa kanilang koponan nitong play na to. And if you take a look at that, sinuwerte pa si Caballero as the ball seemed like it was going out. Yeah. Medyo mataas, pero kinuha pa rin ang depensa ng Baguio. Ito si Judy Caballero, madalas nating mapanood sa Beach Volleyball Republic. Nag-champion yan bilang team captain sa UST at two-time beach volleyball champion din niya, teaming up with Maru Banantikla. Pantino serving it up to start this rally. Masyadong malakas. Call mula sa receivers ng Baguio. Chariot Tuban. Serve. Nakikita natin na ang katandem ni Shan Chuchia na score ng 8 points sa kanilang huling laban, si Melay Dixon. Hindi pa masyadong gumagawa ng puntos dito sa bakbakan na to. Josimer Tapik. Serving. Si Josimer Tapik naman, naka-10 puntos sa kanilang laban kontra sa Bali Pure. Atuban, kanino pupunta? Sa kanyang kapatid na si Anan. Tuban scores. Always nice to see ang magkakapatid. Yes. Service number Lalaro 10. together pa sa isa-isang team. Tapos sa ibang position pa. Passes off Si the block. Anan is an open spiker. Si Cherry is a setter, of course. Siyempre maraming ganun Substitution. magkakapatid. Yonko Jet sisters na Spikers. may right on cue ano na 11 mapasok. out, 10. Magkakapatid na volleyball players din yan. Ina Papa, 7 out. naglaro 4. para sa Yonko. FEU. Papasok din para sa kupunan ni Coach Jasper Jimenez. Joy Casas, designated game Maraming salamat captain muli for sa the Jet pagtutok. Spikers. If you have any comments, Ina Papa, if serving. you want to ask us a question, just tweet us. Include the hashtag SBL sa ABS-CBN. Off the block. Guiguyon scores. What a play right there by Nicole 11 Guiguyon. 15. Binasag ang depensa ng Philippine Air Force. Guiguyon is the tallest Service player number on the 14, Baguio team, Marian Atuban. standing 5'9". Para kung titignan mo on the other side of the court, talagang lamang pagdating sa height. At nagpasok pa si Chuchia, Coach turn Jasper back. ng mas Yonko, matatabi na second players in technical front. timeout, 16. Block point there para kay 11, Baguio. Del Palomata. At sa aming pagpabalik, magpapatuloy ang Shakey's V-League Season 13 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Bumati ka bong aksyon na hatid sa inyo ng Shakey's V-League. Mapapanood na dito sa ABS-CBN Sports and Action. Kaya naman kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsama sa amin dito, sa inyong pagtutok. You can check out the matches in high definition as well sa Sky Cable Channel 166 and via the website sports.abs-cbn.com. Shakey's Fun Family Pizza, and you're looking at DJ Sonia Smith. It's not really unusual actually na magkaroon ng DJ sa mga sports events, pati sa mga international competitions meron din para mas lalong ganahan, di lang ang mga players, pati na rin ang mga manonood. Oo, definitely. Ball is out. Summer Spikers. Kaya nga tinan mo score. kanina, 'di ba, sinasabi ni Del Palomata, nakikinig muna siya ng paborito niyang music bago yung laro. It really sets you in the mood. Ako, mamaya baka mag-request na yan ng Mariah Carey. Si Del Palomata. Free ball para sa Philippine Air Force. Ina Papa. Combination play. Bumalik ang bola sa panik ng Philippine Air Force. Papa. Para kay Yonko Yonko. with the runner. Look at this, talagang halos lahat ng frontliners ng Philippine Air Force nagkakaroon ng pagkakataong pumalo. Baguio, 13 Yonko with a out. good running attack. Costadas. Yari Yonko.
tempo. Unang running attack na ating nakita mula sa Philippine Air Force dito sa laban na to. Postales pumasok naman para sa Baguio. Palomata. Here's Del Palomata. Sinabi rin sa akin ni Coach Jasper Jimenez na si Del ang isa sa mga inaasahan niya na talagang gumawa ng ingay. Lumikha ng ingay dito sa Shakey's V-League. As you saw, Jasper Jimenez, unang beses niya na hawakan itong women's team ng Philippine Air Force. Pantino. Cherry Atuban. Binigay kay Chuchia. Pero matindi ang depensa ng Philippine Air Force. Yun ang kailangan mapag-aralan ng Team Baguio ng Summer Spikers, how to penetrate the blockers at the net. 7. Semana. In. Dahil hindi lang matangkad, hindi lang mas matangkad ng Philippine Air Force, magaling rin sila tumiming sa block. Team captain Wendy Semana. Serving. Wendy and Semana nagbabalik para sa Jet Spikers. Hindi rin makakatulong para dito sa Summer Spikers. All is out. Ang first ball nila na hindi naidadala sa kanilang setter. Tignan natin kung sino ang ita-target nitong si Wendy at Semana. At nakita po ninyo ang assistant coach na si Giselle Agudia na tumatayo bilang head coach ngayon in the place of Clarissa Tolentino na merong klase ngayon dahil siya isang class instructor sa grad school. Pakinggan natin ang huddle ng Baguio. Mag-usap Ang gulo natin sa parang hindi tayo magkakakilala. No? Kayang-kaya naman yung labanan eh. Magingay tayo, mag-usap tayo sa loob. Yun lang naman yung kailangan natin dyan eh. Kanina kayang-kaya naman eh. Isa-isayin natin, isa-isayin natin. Depensa muna tayo. Isa-isa lang, isa-isa lang. Malayo pa yan oh. Guys, nakabol pa tayo oh. Baguio! Malayo pa yan. Ayan, napakinggan ninyo ang assistant coach, tumata yung head coach dito sa laban na to na si Coach Giselle Agudia na nagtatrabaho sa Commission on Audit. Yun. People from different walks of life nagiging bahagi ng volleyball. Samantala, itong ating mga fancy Destiny, nagsabi niya, it's Shakey's SVL on ABS-CBN again. Go Air Force, ay yung mga sumusuporta sa Team Air Force. And more Air Force supporters, si Dale Enerio, from the right. Palomata, pompa lang ng pompa para manalo kayo. Ayun naman ang ginawa niya kanina, oo. Tignan natin, gumaka 16 points ulit si Palomata. Sabi naman ni Jay, lakas nitong Air Force, solid. Solid talaga ang kanilang pinapakita sa puntong ito. 21-14 sa unang set. 21-14. Kanina, mabagal ang panimula ng Philippine Air Force, Anton. Pero nung nagising, kita mo naman, hirap na yun ang Baguio para mapigilan ang pagpuntos ng Philippine Air Force. Philippine Air Force nagnanais na mapantayan ang kartada ng Pocari Sweat na maglalaro sa ating pangalawang laban ngayong araw kontra sa Lawag Power Smashers. 22-14. Pocari Sweat, another team na inaabangan ng mga fans dito sa Shakey's V-League because that's a star-studded team as well. Oo, yan ang maraming following at maraming nanonood talaga dyan. Of course, yung kanilang favorites, former Ateneo Lady Eagles are mostly part of that team. Manzano pumasok para sa Philippine Air Force. And Coach Jasper has the luxury na talagang magamit ang lahat ng kanyang mga manlalaro sa kanyang kupunan right now because malaki ang kanilang kalamangan. Hindi nakalusot si Dixon sa pagkakataon na iyon. Anan Atuban got the check ball sa palo na iyon. Panoorin natin muli. Tignan natin. Down the line, attack right at the corner. Yun. Saktong-sakto dun sa corner na yun. Same play na naman para kay Judy Caballejo. Sa pagkakataong ito, iniba naman ni Semana. Binigay ang bola kay Manzano. At itong Semana talaga patuloy na binibigyan ng confidence ang kanyang mga attackers. Everyone in front, nakakahawak ng bola, nakakaroon ng play. Wisdom. Isang Wendy Ann Semana na nakikita natin dito sa laban na to. She's a player na naglaro ng iba't ibang positions throughout her
her career. Naglibero yan, Tama. nag-setter. Spiker. Setter/spiker pa yan during totoo. late in her collegiate career. What's impressive about that, Anton, nakita natin yung kanyang collegiate career, no? She does well. Kahit anong posisyon mo siya ilagay, she delivers. Kaya naman siya ang napili bilang team captain ng Philippine Air Force. Set point na ang Philippine Air Force Jet Spikers, and they're able to And close the the Jet set sa Spikers pamamagitan ng isang set serving one, ace mula kay 25, Josemer 15. Tapik. Hang on for set Shakey's number 2. shake and play of the set. Semana, binigay kay Del Palomata. Basag ang depensa ng Baguio. Ito po, ang season 13 ng Shakey's V-League. Lamang ang Philippine Air Force kontra sa Team Baguio after winning the first set 25-15. Wag po kayong alis. Magbabalik po ang Shakey's V-League para sa set number 2. Inyo pong napapanood ang Shakey's V-League Season 13 Open Conference. Handog sa inyo ng ABS-CBN Sports in Action. At ito po ang dahilan kung bakit meron tayong DJ Sanya Smith dito sa loob ng venue. Hindi lang ang mga manonood ang napapasayaw, pati ang mga manlalaro. That's why, what we were saying kanina, no? It sets the mood, Anton. Diba? Ito, silipin natin ang mga highlights ng unang yugto ng ating laro. Del Palomata ang ating pinag-usapan sa ating pregame. Nagparamdam na. Pero itong si Anaan Atuban, kumukuha ng maraming sets mula sa kanyang kapatid na si Cherry. What about Judy Caballejo? From all sides, nakakapuntos. At nakita naman natin yung distribution ng play sa side ng Philippine Air Force. Halos lahat ng frontliners na bigyan ng pagkakataon na pumalo at makapuntos. Yun ang isa sa mga pinakamagandang plays na ating napanood mula kay Yari Yonko, yung running attack na binigay ni Ina Papa. Tingnan natin ang set 1 statistics. Kaya naman nung set number 1, Anton, lamang na lamang itong Philippine Air Force pagdating sa opensa, sa blocking, maging sa kanilang service aces. Ngayon, nothing to take away naman para sa Team Baguio. No? Nakapunto sila ng 10. They're able to minimize their errors at 5. Yun nga lang, hindi sila nakasabay dun sa galaw ng Philippine Air Force pagkatapos ng maganda nilang umpisa. Tingnan natin kung anong klaseng adjustments ang gagawin ng Baguio sa ating pagpasok sa ikalawang set ng laban na to. Maraming salamat muli sa inyong pagtutok. Anton Rojas kasama si Ann Rebulla Canda at kasama rin natin at courtside si Janine Choi. Judy Caballejo, isa sa mga inaasahan ni Coach Jasper Jimenez dito sa kubunan na ito. This is set Pinapakita number ang 2 kanyang of our match leadership. between the And of Baguio course, Summer speaking of Spikers and leadership, our Jet nakita po ninyo ang Spikers. setter ng Baguio na Air si Force Cherry looking for Atuban. set 25 And, their team 15. captain Chia with serving the up to first start the rally, the first Tapik rally in the scores. second First set. point Chancho Chia. for the Jet Pero Spikers. Philippine Air Force ang unang nakapuntos, si Josemer Tapik, delivering the goods para sa Philippine Air Force. Topic, wala yan si Davao. Tuban. Semana. Martino, masyadong malakas. Masyadong nagigil si Mayan Pantino sa pagkakataon na iyon. Tuban, sinimula ng rally. Semana, back set para kay Judy Caballejo. Nakaabang na ang depensa ng Baguio. Free ball para sa Baguio. At Tuban, running attack. Bihira natin makita yun mula sa Baguio. Kaya lang masyadong malakas at pataas ang tira dun sa bola. Siguro sinabi ni Coach Giselle Agudia na kailangan na bigyan ng bola itong si Melay Dixon. Turn back. Kasi hindi siya masyadong nakagawa ng punto sa first set. At yun nga, nangyari karamihan ng opensa ng Summer Spikers nagmumula sa outside hitter. Yes. So, let's see. Hihirapan din sila sa first ball eh. Kaya hindi tayo nakakita masyado ng mga play. Del Palomata, pababa na siya nung Denied by pinalo niya ang Dixon. bola. Kaya naman naka-block point si Melay Dixon. She was very happy about that. Dahil nabanggit nga natin, hindi pa masyado nagpaparamdam. Amela Ito, Dixon. magpaparamdam muli si Janine Choi. Janine?
Antoinette, and para sa Baguio summer spiker na si Carmela Dixon, isa sa mga pinaka-importanting bagay na kailangan mo daw laging dala bago ka pumasok sa loob ng court ay ang kumpiyansa sa sarili. Moving on, sinabi ni Carmela na siya ay 100% Filipino na galing sa Benguet at wala siyang dugong dayuhan, at ang rason pala ay ang lolo niya ay inampon ng mga Amerikano kaya Dixon ang kanyang apelyido. At siguro napapansin niyo rin na siya lang ang naka-lipstick sa koponan, at ang rason niya dito ay kapag wala daw siyang lipstick na suot ay para daw siyang nakakapanghina. Balik sa inyo, Antoinette Ann. So yung isa mahilig sa Mariah Carey, yung isa mahilig mag-lipstick habang naglalaro. Nakikilala natin isa-isa ang mga malalaro dito sa Shakey's Meeting. Very interesting. Ayan. Okay, nakikita natin ngayon. Sabi nga Anong shade kaya yan today? You guys know that. Yung dad nga ni Melay is from Benguet, pero yung kanyang nanay is from Leyte. Pero despite the last name, 100% Pinoy yang si Melay Dixon. Anan Atuban, Wendy Ansemana, Cherry Atuban. Binalik kay Anan, wala pa rin. Judy Caballero na naman. Oh! Off-speed shot. Favorite ni Judy Caballero. Caballero. Last minute change. Actually, umpisa pa lang pala. Alam na niyang gusto niyang i-drop dahil walang tao doon. Nakatulong kayaan yung nasanay na rin si Judy sa beach volleyball kasi madalas siyang nakikilahok sa BVR tournaments dito sa indoor. Alam mo, malaking bagay para sa mga volleyball players yung experience sa buhangin sa beach volleyball. Unang-una, dalawa lang kayong nandun. Iba yung mga environmental factors that you need to overcome. Plus, yung adjustment habang naglalaro is there. That's why, for Judy, nasanay mag-beach volleyball, kita natin parang it comes a second nature to her to adjust habang while the ball is in play. Pero hindi pa natin nakikita yung kanyang katandem sa Beach Volleyball Republic na si Koya Abanto. Pero kasama rin siya dito sa kubunan ng Philippine Air Force. Caballero giving the ball up para kay Joy Cases. Shancho Chia, pinalo ang bola. Philippine Air Force na naman. Cases, nakapuntos. Off the block. First technical timeout. And the Jet Spikers are once again off to a good start. 8-3 ang ating talaan. Magbabalik po ang Shakey's V-League Season 13. Inyo pong napapanood ang Shakey's V-League Season 13. At ang ating DJ for the day is DJ Saninja Sonia Smith. Ayan po ang kanyang Twitter handle. At Sonia Smith 007. Akala ko ba ninja itong si DJ San? Agent pala. Can double as that. Mamaya, nakatayo na tayong dalawa dito, dancing to the beat. Yun yung maganda, nakakadala talaga yung music. Pero gusto ko rin makita sumayaw itong Air Force dahil lumulobo na ang kanilang kalabangan. Sabi ni Gilbert, kaya naman ng Baguio, just communicate lang, kaya pa. We saw they were off to a good start kanina. Mel Gadiano naman sinasabi, go Team Baguio, super love si Rossi. Yan, si Ana Rossi na utility player. Hirit naman ni Alyssa Ravena. Oh. Alyssa Ravena. Parang familiar yung pangalan niya. Baguio, Baguio, go, go, go. Kaya niya yan. And hits the spot. Kalimutan mo yung 2. May 2 dun sa... Nakagulat talaga yung pangalan na yun. 9-3 ang ating talaan. Philippine Air Force kontra sa Baguio. Smooth sailing para sa Jet Spikers. Definitely, dahil pagdating sa kanilang digs, Anton, 25% success rate. Ang Baguio, nasa 9% lang. So maraming tatrabahuhin itong Baguio to really keep the ball alive. Ganun din pagdating sa setting, Semana doing a great job, 24%. Si Atuban on the other hand, 6%. Semana with another excellent set. May nakita niya si Cases para sa puntos na yon. Ibang klase na talaga impact ng isang Wendy and Semana para sa Philippine Air Force or para sa isang volleyball team in general. Shancho Chia. Semana. Balik ang bola sa left side at nakapuntos na naman si Joy Cases. I'm out.
Timeout muli para sa Baguio. Pakinggan natin ang huddle. 11, Air Force. Nangyayari, parang walang gana. Parang ayaw nating maglaro. Ano bang pinunta natin dito? Laro, lumaban, makikumpit. Anong ginagawa natin? Gusto nating lumaban, gumalaw kayo. Ayaw niyong gumalaw eh. Pati lang. Ano lang kayo? Kasi nawawala na yung communication natin. Tapos ano tayo sa loob? Tara guys, laban tayo. Sige na. Baguio! Well, klaradong-klarado ang mensahe ni Coach Giselle Agudia. Kasama pala niya si Coach Roxanne Almonte na isa ring teacher sa Baguio City High School. Sila ang tumatayo bilang mga leader, mga head coach ngayong araw dahil wala nga ang kanilang talagang head coach na si Clarissa Tolentino. Walang hinihingi nga nila, no? Communication, binanggit din nila yon. Tahimik at hindi gaano. Yung energy ba, hinahanap din natin mula dito sa side ng Baguio. Air Force. Let's see. Matapos yung huddle na yun, they can get some points in. Sean Chuchia, sinabi niya sa akin na late na siya nag-start mag-volleyball. 4th year high school na siya nung siya ay pumasok sa volleyball. Basketball daw ang hilig niya before she shifted to volleyball. I think one thing is for sure, ano, mahilig siya sa sports. She's very athletic at ayun, nakapag-shift siya agad sa volleyball. Joy Casas, isa sa mga open spikers dito sa kuturan ng Philippine Air Force. Back set para kay Chuchia. Score shot. And Chuchia is able to score one of her best hits dito sa laban na to. Sa ngayon, kailangan trabahuhin ng Summer Spikers na maindikit ang kanilang score sa Philippine Air Force. Tingnan natin. Nagigil na naman si Pantino sa pagkakataon na iyon. Diretso yung bola sa antena. Panoorin natin muli. Kasi wala nang sumabay sa kanya. Wala nang sumabay, walang blocker. Pero yung set din, no? It was too far to her left. Tingnan natin. Jennifer Manzano pumasok para sa Air Force. Yun talaga ang bread and butter play ng Philippine Air Force. Yung back set ni Semana para kay Judy Cabalejo sa weak side. Pero alam mo, ang maganda sa nakikita natin sa Philippine Air Force, hindi nila dinadaan sa lakas ngayon, no? Kanilang mga puntos. Karamihan sa mga puntos, binabasa nila talaga kung saan wala yung depensa ng Summer Spikers. Summer Spikers, because of course, Baguio represents the summer capital of the Philippines. Narinig ako ni Judy. Jet Spikers flying like a jet. Judy Cabalejo sa pagkakataon na iyon. Sabi po kasi, hindi niya linalakasan eh. Ayan. Ay, narinig niya. Ayun, right on cue. Nayanig arena sa lungsod ng San Juan pagkatapos ng palo na yun. Ooh! Cherry Atuban trying to go for a drop ball. Manzano. Belia, binigay kay Anan Atuban. Anan Atuban, far away from the net. Pero nakakuha pa rin siya ng magandang anggulo upang makuha ang puntos na yun. A good spin on that ball as well. Nakita mo yung wrist, ano? Yung flick ng wrist, kaya ang ganda ng pagbaba ng bola. Ngayon, medyo maganda ang pinapakita ng Baguio Summer Spikers sa huling tatlong rally ng laban na to. Service. Atuban. Cherry Atuban, sinimula ng rally. Cabalejo. Naibalik pa ng Baguio, pero muntik na lumabas. Kinuha. Judy Cabalejo. Ball is out. Lumabas ang bola. Puntos na naman para sa Baguio. Kita natin. Sudden shift ng mood ng Summer Spikers. Tumatawa na may konting ngiti na tayong nakikita sa kanila. Mas maliit, mas konti na lang rather ang puntos na kailangan nilang habulin. Tumatawa, smiling. Mamaya, sasayaw na yan. Anan Atuban. Humihingi ng check ball. No check, sabi ng ating referee. Substitution. Nakuha na ni Anan Atuban ang kanyang kumpiyansa dito sa laban na to. 7 out. 4. Yongko.
At yun naman ang sinabi natin, Anton, ano, ang kailangan ma-overcome at magawa ng summer spikers is to be able to penetrate the blockers. Hanapan lang nila ng paraan kung paano nila mailulusot. Dahil kanina, nung paumpisa, they were really intimidated by the height. Arances off the block. At sa pagkakataon na iyon, si Arances napiyak at depensa ng Philippine Air Force. 1 out, 13. Yun. Guyo. Magandang anggulo ang tinarget ni Arances. Service. Masok na ang pinakamatangkad na player ng Baguio na si Nicole Guiguyon, number 13. Second technical timeout, 16. Ayon sa ating referee violation mula sa kupunan ng Baguio. Kaya naman, papasok tayo sa technical timeout na ito. Nalabak ang Philippine Air Force 16 kontra sa Baguio na merong 11 points. Nagbabalik ang aming exclusive ABS-CBN sports coverage ng Shakey's V-League Season 13. DJ Sanya Smith, pinapainit palalo ang aksyon sa pamamagitan ng kanyang magandang set dyan. Tense beats, heating things up here. Sabi ni Alvin Oracion, salamat sa live streaming, watching over Riyadh, Saudi Arabia. Wow! So, ano, ang ganda na hindi lang dito talaga sa Pilipinas tayo napapanood, maging sa ibang bansa. At the service zone. Hirit naman ni Dan Husay. What's impressive about SBL Open Con is that there are many teams na merong opportunity to improve by facing seasoned teams, which is exactly what's happening right now with Baguio facing Philippine Air Force. Oh, and a lot of people, tulad nga na sabi ni Ping Pong, thank you for giving volleyball a prime time slot, ABS-CBN. Good job, SBL, for exposing new volleyball talents. Amazing. Dahil talaga namang napakaraming talento. Anton, hindi lang dito sa Manila. I mean, go out of Manila. Diyan na namin makikita ng magagaling na volleyball players. Baguio, Iriga coming all the way from Camarines Sur para lang makasali. Mata over the block. Maipakita ang kanilang galing sa larong volleyball. We thank everybody na laging nakatutok dito sa aming ABS-CBN Sports and Action coverage. 18-12 ang ating talaan lamang ng Philippine Air Force dito sa set number 2. Del Palomata. Pinakamatangkad na player sa 3. Ito naman ang pinakamatangkad na player sa Baguio, si Guiguyon. Dahil sa kanya, medyo nahirapan ng Air Force na bubuhan ng magandang opensa. Wala ng rally na ito. Inang Papa. Sarado. Kanan Atuban. Sanjo Chia. Abelia. Pinalik sa kabilang panig. Papa running attack na naman. Para kay Iyari Yongko. Balik ang bola sa Philippine Air Force. Oh. That hits the line. Cases. Joy Cases. Panoorin natin muli. Papa. Binigay kay Joy Cases. Air Force. 4 Gandang target mula kay Joy Cases. Talagang walang depensa na nagbabantay din sa area na yun. Captain Wendy Ann Semana muling nagbabalik para sa Philippine Air Force, pero substitution na Belsa. Si Belsa, isa ring open spiker, papasok sa laro para kay Rene Arances. Service. Team Captain Wendy Samana. O nga pala, sa lahat ng mga gusto manood ng replays ng Shakey's V-League, tumutok lang po kayo sa ABS-CBN Sports and Action HD. Ang first game ay papalabas 8 p.m. Ayan po. Isang mainit na palo mula kay Joy Cases, pero maganda ang pinakita ng libero na si Shelo Abelia. Sancho Chia. Isang no-look na palo mula sa kapitana ng Baguio. At syempre tuwang-tuwa ang ating kapitana. Look at this. Maganda yung rally na nakita natin mula sa parehong koponan. Both their defense
working. Yung bahala na napalo ko lang. Basta maipasok ko. It worked for them. Caballejo, umatras, pumalo, diretso sa net. 15 to 19. Kaya naman, sorry siya kay Coach Jasper Jimenez. Service, Guiguyon. Semana, back set. At Outside Cases, shot. Passes. masyadong 16. matindi yung palo na yon, lumabas ang bola. Kaya naman Baguio dumidikit dito sa Philippine Air Force. Definitely a Service, very, Guiguyon. very good set para sa Baguio. At yun yung sinasabi na, nako, if not for that error, pero yung tamang ginagawa nila sa set number 2, 20 to Antonis, 16. sinasabayan nila itong Philippine Air Force. Hindi nila hinakayaang bumaba nila ng malayo. Pero yun nga lang, minamalas pa rin paminsan-minsan. Yung consistency ang hinahanap ng Baguio dito kasi may mga puntos sa laban kung saan nakakuha sila ng sunod-sunod na puntos. Kaya lang, humihinto din eh. Chuchia, umatras, pumalo, Semana, binigay kay Caballejo, na binigay naman dito sa kabila kay Jennifer Manzano. The defense of Baguio has to work double time. Kailangan mapigilan nilang mag-land sa court ang balik na bola mula sa Philippine Air Force. Let's see. 21 to 16 ang ating talaan ngayon. Cases, Abelia, Crossing violation to Tia. Hindi raw nila makukuha ang puntos. napatawan lang si Sean Chuchia sa pagkakataon na yun. Spikers. Timeout na naman, pakinggan natin to. Tignan nyo, ang ganda ng nilalaro nyo pag masaya kayo, di ba? Nakaka-receive kayo kahit pa nasasabit-sabit lang. Yun lang naman yung kailangan natin eh. Mag-enjoy kayo dyan para pagkaroon lumabas yung laro nyo. Pag maganda receive natin, no, may attack. Kaya pa yan, oh, malayo pa. Malayo pa yan, oh. Pati si Coach Giselle napaapir bago magsimula ang huddle. Ito, balikan natin ang mga comments, mga tweets. Si Kim Rose Simbulan, go, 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 Palomata. Sabi naman ni JC Galo, laban, Summer Spikers. Si Angeline, this guys 2015, sabi niya, go Jet Spikers, go Yonko and Manzano, pride of DLSUD. I love Shakey's Elevates and scores. And I love her ribbon at the top of her head also. Maraming salamat, Angeline, sa iyong panunood ng aming exclusive ABS-CBN Sports and Action coverage, Shakey's V-League. At paalala lang sa lahat ng mga nanonood, ang aming coverage ay pinapalabas sa Sports in Action, ABS-CBN Sports in Action ang live tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado. Ayan, starting at 4 p.m. Lunes, Miyerkules at Sabado. Ayun na, kanina hinahanap natin si Dixon at ito na, pumupuntos na. Look at this. 18 to 20. Yun talaga ang big three ng Baguio. Si Dixon, Chuchia at si An-An Atuban. Sila ang inaasahan na magbigay ng puntos para sa Baguio. All is out. 18 to 23. Dumidikit ang Baguio dito sa Philippine Air Force. Atuban. Sabi nga nila kanina, malayo pa yan, hindi pa yan tapos. Let's see kung anong laban ang ibibigay nila. Atuban. Oh. That went straight into the net. Jet Spikers are at 10-point advantage. Judy Caballero with the serve. Yan, hit the tape of the net para kay Atuban. At sa pamamagitan na naman ng isang service ace, 25 nakakuha ng set ang Philippine Air Force. Sa pagkakataon na iyon, si Judy Caballero ang nakakuha ng service ace. Shakey's shake and play of the set. Sino pa
ni Judy Cabalejo. Back set ni Semana, palo mula sa weak side ni Judy Cabalejo, ang paboritong play ng Philippine Air Force. Shakey's V-League Season 13, handog sa inyo ng ABS-CBN Sports in Action. Matapos matalo sa first set, 25-15, dumikit ang Baguio sa set number 2. Pero hindi pa rin nila nakuha ang kanilang panalo sapagkat nanalo ang Philippine Air Force 25-19. DJ Sanya Smith, ating kasama ngayong araw para sa ika-4 na match day ng Season 13 Shakey's V-League Open Conference. Ito mga highlights ng set number 2. Well, naging mas maganda ang galaw ng Baguio Summer Spikers in set number 2 kumpara sa kanilang ginalaw ng first set. Pero hindi pa rin naging sapat para makakuha ng panalo kontra sa Philippine Air Force. Dahil nakita naman natin, nagsanib puwersa talaga itong Philippine Air Force. Lahat ng frontliners na nandyan, paulit-ulit natin sinasabi, really contributed sa kanilang puntos. At ito, mga numero. Lamang pa rin ng Philippine Air Force. Anton, pagdating sa opensa, 15-9. Ang blocking nandyan pa rin. Ang service aces nila, pumuntos pa rin sila dyan. Bagamat yung errors here in the second set, mas angat. In the first set, both teams only had 5. Ngayon, 6 and 9. Nakitaan pa rin natin na, yun nga, kinulang pa rin ng effort. Hindi naman siguro ng effort. Nandun ang effort ng Baguio, pero hindi pa rin talaga sapat para makakuha ng panalo sa Philippine Air Force. Yung consistency ang hinahanap ng Baguio, yung focus, dahil nakakakuha nga sila ng sunod-sunod na puntos, pero humihinto ang kanilang momentum dahil sa kanilang mga errors. Tignan natin kung magbabago yan dito sa set number 3. Maraming salamat muli sa inyong pagtutok. Anton Rojas kasama si Ann Rebulla Kanda. At syempre, ang ating courtside reporter, iikot-ikot din, kinakausap ang mga manlalaro, mga fans. Si Janine Choi kasama rin natin. Abangan natin ang mga reports at updates ni Janine. 2-0 na. Isang set na lang ang kailangan ng Philippine Air Force para manalo dito kontra sa Baguio. That's right. Pero alam mo, Anton, tinitingnan ko ngayon yung numbers ng Philippine Air Force, ang ating stats. Ngayon, ang nangunguna pagdating sa scoring after the 2 sets ay si Cases with 9 points. Cabalejo had scored 8. Palomata merong 4. At sa kupunan naman ng Baguio, nandyan si Atuban who scored 7. Chuchia may 5. Si Guyguyon merong 3. 3-2. Hindi pa natin masyado nakikita si Dixon na nakawaling puntos sa kanilang huling laro kontra sa Iriga. Itong si Yari Yongko, siya yung sumasayaw sa camera kanina. Oo, talaga. Nakuha ng ating nag-i-enjoy siya. It's good, Yes. Relaxes you. At siya rin yung naka-running spike kanina. Kaya lang. Ayun lang. Nauna yung talo ni Yari. Pero happy pa rin siya Smile pa rin si Yari Alam niyang alanganin pero sabi niya, pasensya na ako. 3-all ang ating talaan dito. Baguio kontra Philippine Air Force. Error mula kay An Atuban. Okay, balikan natin ang ating kasamang si Janine Choi. Janine? Anton at Ann, para sa kapitanan ng Philippine Air Force na si Wendy Samana, importante na hindi sila mag-relax at dahil kahit na mas nakakalamang sila base sa experience, ay dapat na ilabas nila kung ano ang ginagawa nila sa training, lalong-lalo na sa set na ito. At dahil training na rin ang ating pinag-uusapan, alam nyo ba na 4 a.m. gumigising ang mga Jet Spikers para sa 5 a.m. training nila na umaabot hanggang sa 3 oras? Sinabi ni Wendy na mahina man o malakas ang kalaban, ganoon pa rin ang training nila dahil importante ang respeto sa kalaban. Anton at Ann? Grabe, Janine, 4 a.m. I know. Yung reaction ko parang thought bubble. 4 a.m. 4 a.m. Ito Pero talaga. 5 a.m. training. Oo. Grabe ang desire talaga nitong kupunan ng Baguio. Bilib tayo sa kanilang pinapakita, yung biyahe, para lang maglaro ng volleyball at maipakita ang kanilang galing on national team. Definitely, syempre, bukod sa biyahe, yung mga teams na nag-prepare din with training. So yung pagod, talagang kailangan malakas yung endurance, kailangan kayang-kaya ng katawan. Sa isang interview na pinalabas sa The Score,
sinabi ni Shirley Balantak na, and she was Tia, very over the serious. Sabi block. niya, we're not here to win, but we're here to enjoy and learn from playing against teams na magaling katulad nitong Philippine Air Force. Tama rin naman yun, no? Because it's the exposure and the experience. Kung manalo, it's a plus, di ba? Pero talagang hindi masusuklian yung experience and exposure ng mga Ito ang ikalawang pagsali ng Philippine Air Force dito sa tournament na ito. At sa kanilang unang pagsali, they only won 1 match. At yun nga, kaya sinasabi natin, this conference is different for them. Doon siguradong gusto magpakitang gilas niya. Right now, they are down 5-8. Magbabalik po ang Shakey's V-League Season 13. Mga kapamilya, sa pagkakataon na ito, ipapakilala namin sa inyo ang isa sa mga inaabangan dito sa ating coverage, ang Shakey's Face of the Day. And today's Shakey's Face of the Day is Charisse Balboa na tiga-Tondo, Manila. She's 16 years old. At ang hirit ko kay Charisse, mag-share ka naman ng pizza. I was about to say, inunahan mo. Kaya siguro pinwesto nila, Anton, malayo sa atin. 8-5 ang ating talaan ngayon. It's a different atmosphere dito sa Shakey's V-League. Siyempre, nakakapanibago na napapanood natin ang mga collegiate players na naglalaro sa ibang koponan. Minsan, mga naglalaban sa UAP o NCAA, nagsasanib puwersa, meron tayong DJ, meron din tayong Shakey's Face of the Day. Maraming pizza. Ito, at marami ring tweets. Ayan, ang sabi ni Kim, nanonood po kami from Valencia Negros Oriental. Thank you, ABS-CBN, for the show. Go! Philippine Air Force. Thank you rin, Kim, sa iyong pagtutok. Sabi naman ni RPSB, ang saya-saya manood. Hashtag SBL on ABS-CBN. Of course, we're happy that they're enjoying our games. At siyempre natutuwa rin ang ating mga players tuwing naririnig nila na maraming taong nanonood at sumusuporta sa kanilang mga teams. Right now, Philippine Air Force in a good position para makamit ang kanilang ikalawang panalo ngayong tournament. Paalala lang po, 1-0 ang kartada ng PAF or Philippine Air Force, 0-1 ang Baguio. So kung makukuha ng Philippine Air Force ang panalong ito, they will move up to 2-0 at mapapantayan ang kartada ng Pocari Sweat. Kaya lang, ang Pocari Sweat maglalaro ulit mamaya kontra sa Lawag. Pero syempre, because ang tournament format na nila ay single Yes, round. yes. Very important para sa mga teams na kasali ngayong conference na ito na talagang ang bawat larong lalaruin nila makakuha sila ng panalo. At ang Lawag, going further back-to-back wins sapagkat pagkatapos ng una nilang talo sa NU, nanalo naman sila kontra sa Iriga. Ang Pocari Sweat naman nanalo kontra sa UP sa kanilang unang laban at nanalo naman kontra sa NU sa kanilang huling bakbakan na tumagal ng 5 sets. Reception, problema pa rin sa side ng Summer Spikers. Service ace mula kay Angel Antipuesto. Jet Spikers. Napakatulis ng serve na yun. Abelio, binuhay ang bola. Balik sa Philippine Air Force. Papa, kanino pupunta? Kombinasyon. At nabasa ng Baguio ang combination play na yun. That is a good block. Nandun si Dickens sa harap. Look at that. Sakto sa kanya yung bola. Melay Dixon yung talagang inaasahan din. At ito kanina yung running attack ni Yari Yongko. Nakita natin naman at nakapuntos itong si Yari. For the Jet Spikers. Yun ang paborito niyang play. Yes. Parang pag nandyan siya, almost automatic, binibigyan ng running attack. Ball is out. Napapansin natin yung mga offensive patterns. Pag si Semana at Caballejo nasa loob, nakikita natin yung backset. Pag si Papa at si Yongko ang nasa loob, running attack naman. Balikan natin itong huddle ng Baguio. Kanina dalawa, ngayon 4 ulit. Oh guys, magdating pala yun ito.
didikit dyan. Kaya ilayo nyo, ha? Service! Ngayon, nagko-concentrate tayo sa sa offense eh. Dumipensa muna tayo. Dumipensa muna bago tayo umipensa, ha? Kasi sa depensa pa lang, makukuha natin. Hindi na natin kailangan umipensa. Okay? O sige. Tulong-tulong kayo dyan. Di pwedeng kanya-kanya kayo dyan. Layo nyo, layo nyo. Ayan na, seryoso na si Head Coach Jasper Jimenez ng Philippine Air Force. Hindi siya satisfied sa pinapakita ng kanyang koponan. Sabi niya, ilayo pa no ang kalamangan. So, tignan natin kung paano magre-respond. Ito, Jet Spiker, si Coach Jasper Jimenez, alumnus ng Adamson, naglaro sa UAAP ng 4 na taon at dating middle hitter. I asked him kung ano yung goal ng Philippine Air Force dito sa tournament na ito. Sabi niya, top 4 muna. One step at a time para kay Coach. Mariana Tuman. Kasi syempre, nakaka-pressure rin yung sasabihin mo na championship. Pero it works in many different ways. Depende yan kung paano magre-respond ang mga players. Yung iba na intimidate, yung iba na motivate naman. Mayan Pantino. Serving. Mayan Pantino sinimula ng rally sa pamamagitan ng isang matulis na serve. At dahil doon, Guyon turned back by di na Tapping. ibalik 15 na to 10. Baguio ang bola sa side ng Philippine Air Force. Service. Pantino. Always starts with a strong serve. And speaking of Scores strong an ace. serves, there's another Second one technical timeout. from 16, Mayan Air Pantino. Force. 10. 16 to 10 ang ating talaan. Wag po kayong alis. Magbabalik ko ang Shakey's V-League Season 13. Shakey's Fun Family Pizza. Ayan ang tema ng ating SBL sa ABS-CBN. That's also our official hashtag. Kung meron kayong mga comments at mga katanungan, gamitin nyo lang ang hashtag na SBL sa ABS-CBN. Itag nyo na rin at ABS-CBN. At kung meron rin kayo mga komento kay DJ Sanya, i-tweet na rin siya. Give her your thoughts about her beats, ang mga patuktok niya dito sa loob ng arena sa lungsod ng San Juan. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Anton Rojas kasama si Ann Remulla Canda at kasama rin natin si Janine Choi at courtside para sa pakbakan nito sa pagitan ng Baguio at Philippine Air Force. Nako, Anton, at this point, tuloy-tuloy nang lumalayo ang score ng Philippine Air Force. At si Pantino has been at the service line for quite a while. Naging consistent ang kanyang serve. And she scores again. Tsaka may variety yung serve nitong si Pantino. Minsan matulis, minsan floating serve. Kaya nahihirapan rin 6 out. 8. ang Baguio na basahin kung anong klaseng serve ang papakawalan nitong si Pantino. 9 out. 2. Belsa. Inabas muna ni Coach Jasper itong si Pantino. Manzano ang magsaserve ngayon para sa Philippine Air Force. Manzano. Para naman sa Baguio, Anton, si Belsa ipinasok din ni Coach para kay Chuchia. Let's see. Sa ngayon, ang importante sa Baguio, mapigilan muna makakuha ng isang magandang puntos. Papa, binigay kay Cases. Doon ang depensa para sa Baguio. Back row attack naman para kay Yari Yonko. At nagtinginan sila, si Yonko at si Manzano. Sabi ni Yonko, kanino ba yun? Parang kanino ba yun? Importante ang communication sa loob ng court. Back set. Walang nakuha ang Philippine Air Force. Drop ball. Di gumana para kay Guiguyod. Abelia, binalik ang bola sa Jet Spikers. Wala pa rin para kay Tapik. Papa, binalik kay Cases. Atuban, drop ball. Ang back row players ng Philippine Air Force parang nahihirapan kalkulahin kung gaano kalakas lang dapat. Alain Abache na nanonood mula Marilao, Bulacan. Maraming salamat, Alain.
Si Rach naman, sabi niya, thanks live ang SBL. Nakakapanood kami dito sa North Cotabato. At ang cool ng DJ, cool talaga. Yun, Oo. Rich, tweet mo na si DJ Sanya Smith para matuwa. At ito naman si Thorwell Evan Hora, enjoying watching from Tagbilaran, Bohol. Meron tayong mga nanonood from different parts of the archipelago. Meron din sa labas ng bansa sa Saudi Arabia. Rooting for Judy Caballejo si JP. At para matuwa si Judy, pakita mo naman ang iyong tunay na picture. Ano ba yung Iba kasi yung... pusa? Ako sure ako, yung mga nagtutweet sa atin, syempre, tinutweet din nila yung kanilang mga favorite players. Yes, and you can follow them and tag them as well. But don't forget to tag ABS-CBN Sports at yung gamitin hashtag the SBL sa ABS-CBN. Off the block. 13, 19. Ayan, si Judy Caballejo. Ayan din, si Koya Abanto, yung teammate ni Judy. Nagtatago si Koya. Magkatandem yan sa BVR. Papa. Quick attack para kay Antipuesto. Okay, another anti-puesto. At paalala muli, if you want to watch the matches sa internet, sa inyong mga cellphones, laptops, gadgets, pumunta lang kayo sa sports.abs-cbn.com/livestream/VLeague. Yan. 5 puntos na lang ang kailangan ng Philippine Air Force para makamit ang kanilang ikalawang panalo dito sa tournament na ito. Drop ball para kay Dixon. Gumana. 14-20. Yun yung hinihintay natin Yes. kanina pa, yung mga play or mga set na ibigay kay Dixon. Serving. Papa, binigay kay Yonko. Yari Yonko. Ginamit ang 21, kanyang kaliwang kamay para makapunto sa pagkakataon na iyon. Panoorin natin. Joy Cases. Serving. Siya talaga rin, Anton, pumapasok yung advantage kapag matangkad ka. No? Yes. Inabot lang talaga ni Yongko. Cherry Atuban. At nakita naman natin ang kanyang kapatid. Si Anan Atuban. Pumalo kaya lang na lumabas. Puntos napunta dito sa Philippine Air Force. Timeout muli para sa kupunan ng Baguio. Score 14. Baguio 22. Air Force. Seize the moment. Seize the moment. Enjoy nyo lang, no? Kaya naman yan. Lapit lang natin. Lapit lang natin. Tikit natin. Sulitin nyo na yung araw na to. Sulitin nyo na lang. Seize the moment. Sulitin nyo lang ang araw na ito, sabi ni Coach Giselle Agudia. Alam nyo, uuwi din itong Baguio right after this match. Babalik na naman sila sa norte. Yun talaga ang kanilang routine. A day before the match, aalis sila 10 p.m. Usually, nakakarating sila sa Manila 2 or 2:30 in the morning. Matutulog sila somewhere in QC bago tumungo dito sa San Juan para sa laro. That's what we call for the love of the game. Mahirap yan, ha? Pero yun din ang sinasabi ni Coach, ano, since the moment, dahil kailangan mong sulitin tong araw na to, napagod ka na sa biyahe at to at least make the most out of the game. And the fact na sumali sila ulit sa Shakey's V-League, even though one win lang ang kanilang nakuha sa kanilang unang pagsali, doon natin nakikita yung pagmamahal nila sa sport. Definitely. At nag-enjoy sila. Obviously, Yes. they're enjoying. Kasi I'm sure itong mga Anzano with a gentle manlalaro tip. sa Philippine Air Force, hindi lang sa Philippine Air Force, pati sa ibang mga kupunan na makakaharap ng Baguio, napapanood nila sa UAP o sa NCAA. Ngayon, nakakalaban nila. At sila pinapanood na rin. Yes. 2 puntos na lang kailangan ng Philippine Air Force para makamit ang win number 2 dito sa Shakey's V-League Season 13. Pero humihinga pa itong kupunan ng Baguio, si Colleen Rossi. Nakapunto sa pagkakataon na iyon. Mela Dixon serving. Melay Dixon serving it up. Popped up by Costales.
Manzano, corner Nagiging pocket. madali para sa Jet Match point Spikers no, for na the kumuha ng Jet puntos, Spikers. maghanap ng butas sa depensa ng Yari Baguio. Yonko. At nakarating With the na sa serve. match point ang Philippine Air Force Jet Spikers. Pero And that is out. si Yari Yonko, Baguio gains an extra Extend lang niya point. ng konti, Anton. Para mas exciting. Mariana Tuban, See. excited siya kasi kung nakuha niya ang services, mapapasayaw na naman siya. Oo. Papa, Manzano, Abella nandun para sa Baguio. Papa, kanino pupunta? Binigay kay Manzano. Drop ball, hindi gumana. Panibagong pagkakataon dito para kay Belsa. Manzano na naman. May babalik kaya ng Baguio? Yes, naitawid nila. Papa, binalik kay Manzano. Isang mahabang rally ang ating napapanood. Manzano, drop ball. Binalik ang bola dito well kay played Nicole shot by Guyguyon, ang pinakamatakad na player ng Baguio at nakapuntos na naman itong si Nicole Guyguyon. Patapos, sabi ng Summer Spikers, at the very least, no, they're working to maidikit lamang ang kanilang puntos. But Ends the match. For the Jet Natapos Spikers. na ang summer at natapos na rin ang araw para sa Summer Congratulations Spikers to our Jet Spikers dito for taking this sa match in straight Shakey's sets. V-League, at least 25 for to match day 15, number 25 4. to 19, Dumikit sila and dito sa 25 Philippine Air to Force. 18. Pero abangan pa natin ang iba nilang mga laban, yung mga improvements ng kupunan na ito. Shakey's shake and play of the set. Ito yung running attack. Ang paborito ng tandem ni Ina Papa at ni Yari Tongko. 2-0 na ang kartada ng Philippine Air Force Jet Spikers, at sa aming pagbabalik, alamin natin kung sino ang player of the match. Huwag po kayong alas. Mga kapamilya, nakarating na po tayo sa dulo ng ating bakbakan kung saan nagtagumpay ang Philippine Air Force Jet Spikers kontra sa Baguio Summer Spikers. we have the coolest DJs, Ornusa, Candice, and joining us also. Ayan, selfie muna bago magsimula ang next match. DJ Sanya Smith hyping up the crowd dito sa arena sa lungsod ng San Juan. Ayan, Snapchat. I think so. Hilig ng mga bagets ngayon. Shakey's best player of the game is at courtside kasama si Janine Choi. Janine? So Anton and Ann, I'm here now with the head coach of Team Philippine Air Force. So coach, now with a 2-0 standing, what can we expect in your next and future upcoming games? First of all, good afternoon. Siguro, improve pa namin yung mga remaining games namin. Yung service namin at saka yung receive namin. At saka yung opensa namin. Siguro, yun pa yung mga i-improve namin. Para ang target namin siguro top 4 muna, and then the rest is siguro yun muna. Congratulations, coach. At para sa'yo naman, best player of the game, what do you think will be your role and will be your contribution sa mga susunod ninyong mga laban? Siguro yung papakondisyon, una-una sa sarili muna, pagtiwalaan yung sarili sa mga susunod na games. Kasi once na umangat na yung bawat isa, sabay-sabay na yan sila mag-aangat para mapanalo yung game. At dahil ikaw ang player of the game, ito ang inyong premyo, isang box ng Shakey's. Enjoy at congratulations. Back to you guys. Maraming salamat, Janine. Nasaan ang Shakey's box namin? Kanina pa naiinggit si Anton, naghihintay ng box of pizza. By the way, that was Coach Jasper Jimenez and Joy Cases para sa kupunan ng Air Force. Gemma Galanza ng Lawag Power Smashers handa nang magpakitang gilas. 1-1 ang Lawag Power Smashers, 2-0 naman ang kupunan ni Melissa Kohing, ang Pocari Sweat Lady Warriors na handa nang magpainit ng aksyon dito sa arena sa lungsod ng San Juan. This should be a good match. Oh, definitely. Of course, ngayon, we know that Pocari Sweat is at the top of the rankings. Lahat ng tao inaabangan ng kanilang laro ngayon. Muli, nanalo ang Philippine Air Force kontra sa Baguio Summer Spikers in straight sets sa ating unang
laban. Sa ngalan ni Direk Raul De Ocampo, Janine Choi, Ann Remulla at ng lahat ng mga bumubuo ng ABS-CBN Sports in Action, ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas, nagsasabing huwag po kayong alis dahil susunod na ang laban ng Lawag at Pocari Sweat dito sa Shakey's V-League Season 13.